Eto, anong tawagan niyo ng boyfriend? Boyfriend mo? Bakit ka nahuli? Inakbayan ka niya sa harap namin lahat. Anong tawagan niyo? Home, sweetie home. Oh, sis! Ganun kahaba? Boyfriend! Home, sweetie home. Ilang years na kayo? 7 years. Bakit nalulungkot kayo? Pag 7 years, diba dapat natutuwa tayo? Okay, so paano yun? Good morning, home, sweetie home. Ganon? Ganyan namin kamahal yung isa't isa. Ay, nakabase pala pag long message, ano? Okay. Paano pa naman pag nag-good night ka? Paano mo sinasabi? Good night, home, sweetie home. Good night, home, sweetie home.